Sunday, November 23, Crash the King, Kristong Hari, Pista, mga igsunan, Despira sa Maribohok, Bohol, mga igsunan. Okay, ano sa simbahan, no? Mag-posisyon, hindi madugay. Mga igsunan, no? Yung plaza sa Aloon. Okay. Okay, pakita ninyo, no? Nindot kaya, no? Pinunlo. Okay, maayag yung pagka-maintain ng among plaza. Okay, niya diri ang simbahan. Di madugay karong tagtaon nagposisyonan ng kaigsunan para sa kapistahan ni sa Kristong Hari ng kaigsunan, no? Christ the King. Okay. Okay. Pagpista karon sa Maribohok, dispira sa San Vicente ng kaigsunan, Senyor San Vicente. Okay, ano parada. Sugod ang posisyon, hindi madugay o salamat ng adlaw karon nan bye.